tingnan natin kung ano to, stable ba. Stable naman siya, hindi siya nag-aano. Seventeen. Yan, tingnan natin kung maabot natin yung 500 meters. Nakaharang yung mga trees dito eh. Nag-ano na siya, nag-iiba na yun. So, balik tayo. Yan. The flight height limit has been reached. Returning. 60 meters. Gawin natin backup lang to eh. Mabalik. Kasi ayan. Turning siya. Stable naman siya. Kaya I might keep this for backup reason. Stable ah. Wow, that's really on the dot. Home point refreshed. 1 point refresh. Tingnan natin yung mga ano na. Meters. Meters lang. Natin gaano kalayo. The flight height limit has been reached. Ayan. Medyo ano siya mga vlogs. So. Picture tayo.
Returning. Sixty meters. Okay naman yung 27 satellites. Nag-upgrade na siya.